So, good day everyone. For today's video, I am with Ms. Nicole Suyao and we are going to interview her about her hiking experience. So, Ate Nicole, when was your last hike and saan siya? Hi Brent, hi everyone. My last hike was in Mount Teraitan, Rizal, year 2021. How did the hiking help your physical health and mental health? Actually, I was super stressed. Last year, 2021, I was super stressed with my work. I'm actually working in a BPO center, call center agent ako. So, I was stressed and I felt burnout. So, nakatulong yung hiking na ma-relieve yung stress ko and physically, syempre parang exercise na rin siya. Siyempre naglakad kayo nun, di ba? Tagal mo. Yes. And super, talaga, worth it talaga yung, nakatulong siya sa mental health ko nung pagdating namin sa top. Kasi super worth it nung View. As in. Nakaka-excite. Gusto ko rin. Cool. Nung paakyat ka ba nung bundok na yun and pababa, naka-encounter ka ba ng like injury or accident? And then, paano mo na-manage na ma-overcome yun? Or ano yung ginawa mo? Actually, hindi mo talaga maiiwasan na madulas. Lalo na yung Mount Teraitan, sobrang tarik niya. As in, wala siyang ano tawag dito? Wala siyang patag. So, more on pataas talaga siya. Tapos bato, ugat ng puno na hinahawakan nyo. So, hindi mo maiiwasan madulas. Lalo na pababa kasi umuulan nung time na umakyat. Ay, umuulan kayo nun? Yes. Or paulan pa lang? Umuulan na. Ano kala? Paano yun? Eh, di ba may mga sanga-sanga yun? Buti hindi kayo na-bother dun sa pag-aan ng sanga or hindi? Hindi, nakatulong yung sanga kasi doon kami kumakape para hindi madulas. Doon kayo? Pero may time kasi na Mahina yung parang sanga? grassland siya. Ah. Tapos wala kang mahawakang sanga. Pababa. So, matarik siya. So, pababa, nadulas ako. So, paano yung ginawa mo nun nung nadulas ka? Wala, inalayan na ako ng mga kasama ko makyat. Kasi mga joiners kami. So, tinulungan lang nila ako. Tapos pati may tour guide. So may So, siya yung joiners. umalalay. Siya yung umalalay sa'yo nung nadulas ka. May tour guide naman pala. Yes, may tour Marami kayo doon nakilala, like? Oo, talaga. Pumunta kami doon, 3 lang kami. Tapos may mga na-meet kami bago. Mga ibang tao pa. So, nakatulong din siya sa mental health. Parang nag-wide. Oo, marami din pala kayo doon. Yes, 3 van kami. So, second to the last question natin, Nicole. Nung pagpunta mo ba, may mga nakalimutan kang bagay na dalhin? And then, nung pagbaba mo ba, may mga nakalimutan ka ba? Oo, meron. Nakalimutan kong magdala ng power bank. Nung pababa na, sinalobat ako. Parang syempre importante siya. The whole day, whole day yung hike. Syempre, For one day lang talaga yung hike niyo nun? Oo, for one day. So, Tapos yun, nakalimutan ko magdala ng power bank, nalobat ako, ganyan. E di, on the way pa uwi, wala akong way of contact or communication. 0% Kasi drained ba talaga? sa buong hiking trip mo nun, ano yung naging memorable nun para sa'yo? And then, ano yung lesson na nakuha mo na pwede mong ma-apply dun sa life mo? Ang pinaka-memorable na experience ko doon is yung view talaga. Pagdating mo sa tuktok, sobrang worth it ng view. Wala yung pagod mo. As in, marirelieve yung stress mo. Parang pagdating mo doon sa tuktok, yung pinagod mo, super worth it. Tapos makakalimutan mo yung problema mo. Kasi ang gagawin mo lang pagdating mo doon sa tuktok is i-appreciate mo yung view. Ang lesson naman na nakuha ko sa hiking na pwede kong i-apply in real life, siguro is maging patient. And kasi parang feeling ko without hard work, hindi mo ma-reach yung top or yung success na, or yung dream mo, parang ganun. So, kailangan mo talaga siyang paghirapan, kailangan mo talaga daanan yung hirap, then pagdating mo sa top or pagdating mo dun sa peak, dun mo ma-appreciate lahat ng hard work na ginawa. Thank you. So again, this is Ate Nicole or Miss Nicole Suyao, my friend na nag-hike this 2021 lang, earlier this year. So 2021. So yeah, bye. Thank you everyone. Thank you. So good evening, sir. I'm just going to take the video here in our car since sobrang ingay po sa bahay and hindi po ako makapagsalita ng maayos. So in this video, I'm going to state my reflection on Ate Nicole's hiking journey. So, yung pinaka siguro na-realize ko doon is I was wrong. I was wrong about hiking. Kasi nung una, nag-view ko siya as pagod. Like, sayang lang siya sa oras kasi parang papakapagod kang umakyat, ganun. So, pagod kang baba.
So parang para sa akin, ano lang siya, pagod lang talaga siya, as in, like sayang oras. Ganun ko siya view as in. But then, I heard Ate Nicole's journey and I realized na kaya pala siguro ganun yung yung perspective ko sa kanya is because I was mentally drained and sobrang pagod ko na sa schoolworks ko na parang hindi ko na hinahayaan yung katawan ko na mapagod din. So, parang yun yung sa tingin ko reason kung bakit kasi parang pagod na ako sa schoolwork tapos papagodin ko pa yung katawan ko, di ba? Siyempre, ipahinga ko na lang. So yun yung parang pinaka-realize ko sa sarili ko na sobrang mali pala ng perspective ko when it comes to hiking. Next is, when I heard Ate Nicole's hiking journey is that I wanted to try it too. So, I want to hike too. Gusto ko matry yung hiking because of her experiences. Hindi yung injury ha. Hindi yung injury. Ayoko maranasan yung madulas. Baka hindi na ako makabalik. But, I want to try hiking too dahil dun sa mga sinabi niya. Kasi siguro, yung circle of friends ko is sobrang liit lang. And, onti lang talaga yung parang mapagkakatiwala. Hindi naman mapagkakatiwala, pero parang onti lang yung mga kino-consider ko talaga na friends. And I consider myself kasi as an introvert. Kumbaga, maingay lang ako pero super shy type kasi talaga ako. And kaya ko siya naging gusto kasi ang dami niya din palang makikilala. Like, akala ko nung una, kapag hiking, more on matatanda lang, ganon. Yun pala, off-cam, nakwento sa akin ni Ate Nicole, yung mga nakasama niya pala dun sa hiking is like mga kasing edad lang nila, tas meron pa daw doon kasing edad ko. So parang na-realize ko na, nalaman ko na, parang gusto ko rin kasi baka mamaya, like, may makilala pa ako dong circle of friends, bagong friends na, kasama ko palagi mag-hike sa next hiking ko, like that. So yun yung mas nag-push pa sa akin. And then, siguro yung na rin, yung pinaka-general or yung pinaka-whole journey niya na rin. Kasi parang gusto ko ma-experience din yung yung nasa tuktok ka na. And then, makikita mo yung view na parang, eto na yung pinagpaguran mo. Gusto ko, yun yung pinaka-gusto kong, hindi lang pinaka-gusto, pero isa siya sa mga gusto kong ma-experience dun sa hiking. Next was her message. Her message, yung lesson na binigay niya. Na na-realize ko, na parang we have to be patient bago sa atin ibigay. But with being patient, kailangan din nating samahan ng hard work. And yung challenge na na-face niya, feeling ko kaya gumaganda yung challenge kasi na-appreciate natin yung challenge. Kasi para sa akin may dalawang uri ng challenge eh. May challenge na natatakot tayong i-face, and then may challenge din na na-excite tayong i-face. And nandun ako sa part na challenge na gusto kong i-face yung hiking. Dahil rin dun sa lesson na sinabi ni Ate Nicole na kailangan mo maging patient sa pag-akyat, kailangan mo ng hard work sa pag-akyat, tapos and then pag akyat mo dun sa tuktok, masusuklian lahat ng pagod mo. But kaya ako gustong mag-hiking kasi I just don't wanna hear the lesson. I want to discover the lesson myself. Gusto kong ma-realize yung lesson myself kasi kung maririnig ko lang siya sa iba, hindi naman sa sinasabi ko hindi ako ma-motivate, pero para sa akin parang 50% lang na ma-motivate ako. But when I myself discover the lesson talaga dun sa mismong journey, I think mas may inspire pa ako na mag-hike pa, and then sa life na rin na pwede ko siyang ma-apply sa life, like sa mga dreams ko, para sa akin, para sa family ko, para sa friends ko. I think yun yung pinaka ma-apply ko talaga. So that is just my reflection. Number 1, gusto ko siyang i-try na. Number 2, nagkamali ako ng perspective about it. And lastly, I want to discover the lesson myself. I want to know more about myself. And yeah, thank you so much for listening, sir. Again, sorry if ganito po yung naging setup ko kasi hindi po kasi talaga ako makapag-video dun sa bahay since medyo maingay nga. And then I wear face mask naman since nakabukas po yung mga bintana, and medyo marami din po kasing
tao na dumadaan. So, medyo nakakahiya nga, pero okay lang. So, thank you everyone. Thank you, Sir Langa, for listening. Again, my name is Brentin Siriganit. Thank you.